Electric fan to na in-order ko sa Lazada, 2 piraso. 2 piraso bale. So, buksan natin. Ang ganda naman pagkapak sofa. Lutong ba sa bubble wrap? Ayan. Ito yung order sa Lazada pare. So, binox niya. May separate box pare. Saka yung mismong electric fan. Ang bahay. Ito isa. 2 pieces pare ito. Isa. Dalawa. 2 pieces ng electric fan. Same lang to. Same na brand pare. Ang brand. Pare. Big Brute. Big Brute. Big Brute. Buksan na natin. Naka-bubble wrap nito. So basically, naka-bubble wrap yung electric fan. Binox niya. Another bubble wrap. So maganda yung balik ng balik. Ito. Natangkilo sa bubble wrap. Isa pa. Ito na mismo electric fan. Ayan. Gusto natin yan. Ito na yung pinaka-fan ba? Electric fan. So, ang naman ng kahon, ito ba ito? Yung mismong fan at saka ito. Paan. Paan ng electric fan. Instruction. So, wala lang pala. So, yun yung naman ng box niya. Walang styro, walang anything. So, yung box niya, electric fan. Kaya pala niya, ginamitan ng bubble wrap. Kasi walang ginamit na styro sa loob. So, ano lang ito bali? Didikitan natin sa
Pasok lang natin yung paa. Slide lang naman. Sa another slide lang naman to. Yan. Ito na mismo electric fan. Ito yung specs niya. 220 volts, 60 Hz, 45 watts. Ito yung itsura niya. Plastic lahat. Plastic lahat. Subukan natin gano'ng kalakas. Kapag yung wire niya sa dito kapag. Yan. So, ano to? So, ito. Stop, move. Ito, ang pang-on niya ay ito. Ito yung on niya. Ayan. Lakas. 1, move, 2, 3. Lakas. 1, 2, 3. Papa. Sige. Ito yung second box. Only 3. What? Ganun din yung second box. Plastic na electric fan. And then yung up. Ano pangalan ng ano na to? Itong electric fan na to? Tough Mama. Di matibay. Di matibay. Second electric fan, same na same. Subukan natin. Ating second electric fan. Ay, gano'n. Lakas. Wow. Comparison, ito, Tough Mama to. Ito yung one na rin yun. Kasama ito. Yung one ng Tough Mama. Yun yung Tough Mama. Ito yung sa kanya. Tayo. Yun, one ng Tough Mama. Hindi na kalakas ng hangin. One na itong isa. Isang lipad ng papel. Ito, Tough Mama rin. Tough Mama to, ha? Tingnan natin.
siyang speed. 1, 2, 3. Ito ang pinakamababa. Ito, 2, at 3. Mas malakas pa. Ito na timer nyo. On, off, ito. 60. Hanggang 60 minutes. Yung timer nyo. Pinag-session mo yan. Yan. Okay naman so far. Ito ang damage siya. Wala naman. Walang Kami damage. Walang damage siya. Okay siya. Ulitin ko lang. In-order ko sa dito in-order ko sa internet. Big Good. Gusto nyo kita nga tayo. Big Good. 1,584. Almost 160. Price sa dalawa, almost 800 each. Naka-promo siya. Buy one, get one, 1,600. Pag isa lang naka-order ng 100 isa, including shipping, mga 950. Ayun, okay siya so far. Mas magandang quality na kumpara stock, ma'am. Malayo. Highly recommended. So far, tingnan natin kung tatagal.